Okay. Yay, we're live! We're live. Okay. Here at Opinion Bicol. Yes, oo. So, Sheena, may ako iparam sa kabos na for the first time sa Tabang Legal, True Love ni Grex, initabi ang sutuyang platform. Yes. Nag-equate ang partnership, but only for this particular installment. Yeah. Because we want Very exciting. We're very excited tayo lahat because first time to. Mhm. Sabi nga nila, there's always a first time for everything. So, ngunyan, ayaw ang maganda sa sarong ibang opisina. Mhm. Sa conference room tabi ini ni Governor Al Francis Bichara. And may ako tabing pasalamatan, of course, ang si iyang number 1 secretary Yes, na si Mitch and si Jessie. Yes. Na yung pilmi dyan, si utility person ni Gov na pilming ready Na to help us out. mag-assist, Okay. yes. Tapos ang office na Sheena, it's under renovation. So mga tugang, kung araw kayo nag-level up sa office ta, for this particular installment, it's because we're using at this time, The and for this conference particular hall, yes. installment only, so conference room po, ni Governor Ni Albichara. Governor So Gov, Bichara. thank you very much po for allowing us to use your conference room. Yes, thank you, Gov. And VG today, no, yun nga, nasabi nyo nga, na very special ito. At alam ko po, inaabangan to ng napakaraming mga friends natin, no, sa Facebook. Yes. Kasi ang dami po palang likers ng Opinion Bicol. At ang matindi, meron pala pong pwedeng manalo ng 100 pesos. Yes, totoo yan. Oo. At Care of Noel de Luna, Oo. ni SND. So SND, thank you very much. Thank you po. Oo. Kasi in-announce kanina na magkakaroon nga po tayo ng Tabang Legal. Usually po sa page ni VG or for the past installments, lagi po pala nasa page ni VG. So this is the very first time that we are holding or broadcasting from the Opinion Bicol page. Kumusta po kamo? Kumusta po kamo dyan? Dakulo na yung nagabarati VG data na mababara sa iyo. No? Baka atyan. Basta po, nahihiling mi sa mga comments po nindo. Kasi nagpapasalamat po kami sa pag-tune in. Kadakol naman po na nag-tune in ngunyan VG. Oh. Hello po sa inyo. Dakulo na hearts, mga thumbs up. Yes. And at this point, Sheena, diba, malingawan ko pa, mayakot pa iling sa sarong tao na very close sa kuya, na nagtugot na gamiton ng Opinion Bicol as a vehicle of choice kang VG Grex like page. Ini pong taong ini. Yan. So, lalapit ko po to So, Pading June, thank you very much. Thank you, Sir June. And of course, concerted effort ini. Dako lang tao nagkatabang sa kuya, kiribanan din of course, ang SK chairman kan Bigaa. Amigo. Tama. Ang sa kanyang ihado, si SK chairperson, pinakagwapo, Jordan Alpaharo. Okay, yes. si Jordan, thank you. Jordan, thank you so much, Jordan, sa imong suporta. And salamat man, no, for allowing us to broadcast, no, from Opinion Bicol. Ano, BG, kadakol na Kadakol. Na mag-shout out. Yes, mas expert ka dito kasi mas techy ka sa akin. Perhaps you can check sa mga, nag-comment, nag-heart. Yes, ayan. Good afternoon po, VJ Grex from Lirad, Erpon, Unaho. Sa hiling ko po, baliktad lang ini. Yeah. Aldrin Silian, good afternoon po, Vice Governor Attorney Edsel Grex Lagman. Watching from Tiwi, Albay. Nyaon man po sa UWAS chapter. Si Jovi Orido. Ayan, igwang mga from Bakakay, si Akisa Lee. May Kamaligman po. Igwa pa po from Sangay. Meron pa Bishi from Quiapo. Because ang aram ko, Sheena, ang Opinion Bicol is a regional media platform. So the 6 provinces of Albay, active sila duman. Pero particularmente, of course, ang Albay. sa Albay. Yes. So, uy, BG, may from Legazpi, Daraga. Dahulon pa lang talaga. Uy, 67 na po ang naka-live and counting. Ayun, may tagama nito. So, very halos po gabos na mga munisipyo, city sa probinsya. So sa 15 municipalities of Albay, the 3 cities, thank you very much po sa indong pagtangkilik
sa sumuyang programa, and most especially sa kanyang installment, kay Iriba po ang Opinion Bicol. So thank you very much po sa indong suporta. Yes, Okay. thank you. So, ang Tabang Legal po, programa ni VG Grex Lagman, saro po ini sa mga flagship programs niya. As in, talagang excited kami kang campaign no, na sinabi niya ini bilang sarong abogado, maut niya na maging mas accessible ang legal services. So, dahil nga ni nag-pandemic, naging creative kita. No, ginamit na po sa social media platform para po makatabang sa mga albayano na may mga nagme-message, nagharagad pong tabang BG Yes. no sa page ta. And sa every week no o kang enot diba Ma'am Ana, every week no talagang pigtatakal ta sa mga questions sinda or kung ano sa hilingtang relevant, Yes. napapanahon, o kaya po ngunyan DG, igo po kitang tulong questions. Pero bago po iyan, Yes. kadakol man na nagsiselebrate na birthday ngunyan. Baka po gusto mong batiyon Okay. sa mga nagsiselebrate po ang birthday ninda ng mga punong barangay. Okay, sige. Let's start off with ang sulamenting counselor mo dyan sa Bilog na Albay, who's celebrating her birthday, si Counselor Margarita Sakay, Oo. kan Malilipot. Ayun. So, Counselor Margie, happy birthday! And dakol man tabi mga kapitanes, nag-celebrate mo yan kasi ng kumpleanyo. Si Cap Imelda Godezano, kanula Ursur, Owas. Happy birthday. Happy birthday. Si Kapitan Magno Pontigon, kan Cavasi, Ligaw. Si Kapitan Jeng Ki, parang Jeng Ki to pero ibang spelling. Olivera, kan Balite, Ginubatan. Happy birthday man tabi kay Cap Winston Senyorin, kan Buenavista, Piudoran. Kay Cap Toring, Aperin. Ayan po, amigo tayo yan. Pambagong Bayan, Malinaw. And last but not the least, si Cap Nereo Abraham Baroma, kang Barangay 8, Bakakay. Ayan. Yes, happy birthday po sa mga public officials ta. Ang Mayo baga VG, panahon man ki mga fiesta. That's right. Oo. So, dakol The man merry po month of yan. May. Oo, ako gusto ko ang month of May, not only because I'm celebrating my birthday. yes. So, pag Mayo. Pero namimiss ko mga Santa Cruzan o mga activity pag may fiesta, mga pakawat, Yes. pakaon, oo. Pero, dahil nga ni po pandemya, VG, Yes. ipaabutan na lang po sa tuyang pakikisumaro sa inang selebrasyon. Okay. Uning mga Tinatabi ang mga barangays na may fiesta today. Barangay 28, Victory Village, Legazpi. Okay. Happy Fiesta. Igaman tabi sa Barangay Mananaw, sa Rapu-Rapu. Happy Fiesta po. Sa Barangay Libod, Malinaw. And sa Barangay Burgos, Daraga. Ayan po. Oo. Yun. Happy Happy Fiesta. Fiesta. Happy Fiesta. And, sige BG, meron Yes, pa ko tabi nga pa-shoutout man tabi ini kay Eric Sevilla kan Birada, Bicolandia. So Eric, hope to see you soon in person. Magkapi-kapi kita. And pag-ulayan ta ang mga maray na mga programa ta para sa Albay. ang Birada po, sa man na media outlet, BG. Yes, and sa Oo. pag-aaram ko, galing siya sa sulamenting media outlet na nagtalagang nag-reserve duman sa 14 upland southern barangays ang Apodinda sa Legazpi City. Oh, I see. So very very bantugon ining maray na media personality si Eric Sevilla. Yes, Okay, so, naka-tune in pala basta. siya. Hello, and thank you. Ayun, BG, dakulaon man po na orgulyo. At may sarong albayano Yes. na na-recognize kung PMA. Oo, sa indang graduating class. Ano nga po sa pangalan kang graduating class nila? Actually, di na nakasurat, pero ang importante, I think ito po. Ay, ako dyan mo yan. Masaligan. Ikaw tabi kitang draft resolution. Actually, kasuod ba na session, regular session ta, kay puwan kuta na napasar ini. Ang problema, for a few minutes, nagali ako, so di ko na ini na sponsor. Kasi you can actually sponsor your own, maski presiding officer ka. Anyway, ang pigo commended digde, it's a commendatory and congratulatory resolution. Si Cadet First Class Pamela Avila Calleja of Marinao, Albay Yes. for graduating ranked 8th
in the Philippine Military Academy Masaligan, class of 2021. Yan. Ayan. So, you know, the past few years, even the past few decades actually, nag-step up ang ating mga female cadets sa Right. PMA. Kadakol lang mo yan ang Last nag-graduar. Ang Number 1. nagvaledictorian, babae. Oo. So talagang iwanang semblance of parity sa mga ini mga professional endeavors sa sarong tao, Ang sa sarong kultura, career military yeah. official. Patriarchal baga ang sa PMA, Iyo. ang kultura, pero In a very patriarchal structure, nag-excel ang mga babae. Yeah. And Mabuti yan, yung mga kababae. we're very honored to have an albayana. Rank 8 siya sa inyong graduating class. So, if you're listening o sa mga paryentes sabi mo, Cadet First Class Pamela Avila Calleja, muyami tabi ipaabot kung sa gunang panalubigan ng Albay ang sumuyang talagang super congratulations sa imong very important and very relevant na award from the PMA no less, the prime military institution in the Philippines. Yes, congratulations, Pam. Oo, kami din po kayo siya kang ang tugang ko. Congratulations. And perhaps ma-invite na siya kung may time siya to go to actually receive the congratulatory in person resolution. sa Sangguniang Palalawigan. Just like what we did duman sa duwang bar top notchers sa 2019 bar exams. Arag man duman sa nag-top number 4 siya from Ligao. Si Dr. Orante. Oo, ayan po. Sa board. Sa boards ng medicine. Yes. Oo. So talagang magaling albayano. Magagaling. Maurag talaga. Maurag, nanginginotan. Kaya congratulations sa imo Pamela Calleja from Malinaw, Albay. Ayun, BG. Yes. OVG guest list. Oh yeah, You may wanna share with us. Yes. The question. Yes, kung na Friday, tabi kita bigla ako na OBG guest list, Jordan. Saro tabi ining pa-contest na kung saan sa mga nag-engage sa satuyang Facebook page. Yes. Natawan tabi ni libreng load. Pag Naukudan ninda, so nang nintama sa mga kapotan ta. And this coming Friday, as our post Mother's Day trivia, ang kapotan tabi duman, ano po ang mga bonding moments ko with my late mother, si Maria Cielo Lagman, na talagang sobrang nagtao sa kuya kaugmahan, and up to now, I still remember those moments, those bonding moments. So, mga mabale, sumayang mag-join in, are given three bonding moments to guess. Kasi guest list nga ito manguhula sila. Ano po yung tatlong bonding moments ko with my late mother na talagang tumatakbo sa puso at isipan ko. So yun po yun. And we had examples naman. May example. Like walking in the park together. Kasi walking in the park together, naglalakaw tabi sa park, bako na ito kabale. So nagto kita kayo mga example sa bako na kabale. Kaya namuya ko tabi tawan ni Duwon Digde, tibaad isutulo ko na pili. So primero kan aki pa ako, second kan teenager ako, and third kan isang akong adult. So yan po. Di ko alam na kung tulo or duwa. Ano ba talaga? Duwa or tulo? Duwa sana. Pero perhaps we can increase the chance of winning. Di bumuntang tulo. So if you get one out of the 3 correct answers, gana ka na. Iwa ka ng 30 peso load. Dako ng bagay man Jordan, ha? Dako ng bagay man. Mobile Legend na yan. Jordan? Joke. Online class. Online class, yes. Pwede na po iyan. Mga surf. Mga pang surf po. Pwede na po iyan na promo. Tapos, nag-adjust mo kita. Pag dito na ang manggana, pigibot ang 50. Pag talagang dito Jordan, pigibot ang sanggatos. Ang sa tuyang pick-upot na load. Medyo difficile po yan na question. Medyo difficile. Personal. Personal talagang ganun pwedeng iba. Dahil man alam kung ano man ang ganito. Yan. Kaya, yun. Ano ka mo? Kumusta po? Anong mga favorite ng bonding moments with your mothers? How did you celebrate Mother's Day?
belated Happy Mother's Day po sa gabos sa mga Yes. ina. Oo, na nag-tune in ngunyan. Happy Mother's Day po sa inyo. We celebrate and we honor you. Thank you for all your sacrifice para sa mga aki nindo and sa indo pong sakripisyo. Kada araw pag Mother's Day, mas dako lang nga naging Oo, treat, no? nasabi man po yan ni Papa. Oo, Sabi pero niya, pag "Ako Father's naman Day, sa parang special." leads ka na. Mm-mm. By saying kasi, when you honor your father, you atone for your sins. But when you honor your mother, you celebrate life. Yes. So yun ang pagkakaiba, Jordan. Pag babae talaga kasi, gumusman kita, hali sa ina tayo. We are all born of women. Yeah, and here at OBG, we celebrate life. Parang Mayor Kisal Mayor Kisal yan Oo nga, no? Yeah. We celebrate life. O parang Icha rin yan, boss. Yes, We celebrate Icha. you, we celebrate life, Icha, milk tea. YOLO tayo dito kasi Jordan Oo. You only live once Oo. Itodo na natin. Itodo na natin. Let's seize every opportunity, Yeah. every moment. Okay. Di ba? Oo. So, Shins, let's go to the meat of our program in Tabang Legal. Excited Sabi ako mo sa kaso mga bago, marayon sa mga questions. True to life tabi ini mga tugang, bako tabi Totoo. ini scripted, talagang nag-igwa ng impression ng tao. Nang ngunyan, igwa na silang pwedeng dulukan na tao. Iyo po. Or sa programa na talagang matabang sa inda, mahalikan sa indang stress, ang ibang tao ng inda, grabe na sa problema. Na pang-legal, yung pala, ano man sana pala, simple mo lang pala sana. Oo. Pwede tawagan kinremedyo, and di man tabi sila ora mismong pwedeng ma-imprison. Totoo. Oo. Totoo. O mapreso, Oo. for that matter. Or para maduman sa na biktima, may remedy pala. May naman. remedy, Maski exactly. pala, pag pauro-utro na, for example, di ba boss, halimbawa, perminas na nang nahabaso sa imong, di ba, plans, or kung Yes. ano mga pagsaliri mo. Oo, dati, piko pasensyahan mo, ta syempre, pandemya na, may mga nangaipuman, pero kung uro-utro na, under the law pala, igwa kaming remedies. Oo. So, magayon man po iyan maaraman, nakaka-empower iyan, and maaraman to na may karapatan kita. Oo, may mga Actually, madudulutan kita. may na kahapotan. Ang problema sana, so tulo duman, very broad. And kadakol pa mga legal principles ang kaipuan tang explain. So bigi mo matabi mo niyan mga tugang, mga taga VG Facebook and sa Opinion Bicol, tulo sa natabi na pilit me. And siguro mo niyan Sheena, we Punan can ka na start, magpuna kita. Oo, po nanta na po sa primerong question. Ini po su letter kay VG Grex. Sabi sa iya, Dear VG Attorney Grex Lagman, ang sa kuyang partner mahilig sa ornamental plants. Kang pagpun pa sa nakang quarantine, igwa na siyang mga collection. Some of his plants are placed by the window. Nagrarenta daw po si Naki apartment, yung duman sa window. Last week, saro da po duman sa mga tinanom niya, nawawara. Aramtaman baga na may mga tinanom na mahalon. And sabi niya, 10,000 ang worth ka itong tinanom na pigaalagaan kang sa iyang partner. Which is not unusual. Oo. Grabe ko niya ng mga plantito ba ng mga plantita, talagang mahalon pa ng mga masetas naan. Igo po, So, mga this is very 10,000. factual and believable na 10,000 so amount. Pero igo po talagang mga 500,000, 100,000 Igo, ang worth. may na akong arugaan ng mga Oo. plants. Yes. So, ang ginibo po kay ni na so partner niya ang ginibo ninda naghagad sinadungan sa landlord ninda kang copy kang CCTV recording. Oo, and naaraman ninda na so kataid man sa naninda, neighbor ninda, iyo sunod ko Oo. And they aram kang neighbor na syempre igo palan, 'di ba? May CCTV palan. Oo. As in naaraman na siya sa culprit. So ano po the VG ang pwede niyang i-file na kaso 10,000 man ang galing ma. Kumbaga grabe man ang value. Yeah. Oo. So Okay. ano po ang kasimbagan kay Attorney Grex? Yes. Actually, may ako tabing basahon ang Article 308 ng Revised Penal Code na pig-explain duman or pig-define duman kung sisay ang liable for theft o pag-bas. Okay? Babasahin ko in English and then we will try to translate it in Bicol. Okay? So Article 308, who are liable for theft. Yes.
Theft is committed by any person who, with intent to gain, but without violence against or intimidation of persons, nor force upon things, shall take personal property of another without the latter's consent. Oh. Ayan. So, pag tabi pig-translate, ang theft da o pagbas, pwede ining makomit o magibon in sarong tao na kakwaon niya, subako niyang pagsadire na personal property. Bako tabi real property, personal na property. Na din consent. Na din consent, may oo. intent to gain, Yes. maya niya tabing magkaigwang advantage, monetarily or pecuniarily, magkaigwa siyang economic advantage. Pero daing violence. Daing violence, daing intimidation, daing force. daing force upon things. So, tadyan, mayami tabi ni Sheena, Pwede i-distinguish ito, ang theft versus robbery. robbery. Magkaiba po yun. Sa particular na case na ini po, very clear na nag-iigwang taking. Pigkua su plant. Masetas. Sumasetas na worth 10,000 pesos without the consent of the owner na daing pirimiso ng magkagsadire kan sa iyang plant. And nahiling matabi din, of course, ikong intent to gain. Clearly, because pwede niyang itinda ito or pwede niyang maging siya na magkagsadire. So, gabos sabi the elements come theft under Article 308 of the Revised Penal Code. Check po, present. So, talagang igo siyang remedy. So, kailangan niyo po mag-file ng action for theft sa prosecutor's office. Yes. Yun po ang kanyang remedyo. Oo, so pwede po kamo na mag-file na theft. Pero para sa education po, ang gabos na nagadawag sa tuya, na nag-aantabay, theft is likewise committed. Basta ho na tabi ini Sheena, yun ko importante ini. So, number 1, any person who having found lost property shall fail to deliver the same to the local authorities or to its owner. Oh. So, pag ikaw ka napurot na sa bagay, mga lost and found? Mga lost and found. Okay? Cellphone. Cellphone or mas 100 or 500 peso bill na nailing mo sa mall. Hindi mo naman aram ang may kansadiri. Actually, ang nangyayin ko naman sa mall, personal knowledge. So tao talagang pikuan niya, tapos pigtao naman sa security guard. Ikong chance man talaga na may sarong tao na ma-realize niya na talagang kulang siya nalingawan ko pala. Magdaman sa lost and found section ng mall. Tama. So, yan, tingatabi kita, basta ba ko sa imo, it doesn't mean na ikaw kitang principal na finders keepers. Na pag nakuha mo, sa imo na. Lalo na may kaya po talaga, ito mo duman sa local authority or sa mall authority, kung mall man or sa park office, kung sa rotabi na park, or duman sa may kagsadire, kung bidbid mo. For example, wallet na may ID. Na may ID, Nangyari na sa Kuya Antabi Sheena, way back in 2001, naalala ko pa, naiyon ko po yung wallet ko, duman sa itaas ng ATM machine, kung sino ako nag-withdraw. After 2 weeks, binalik po dun sa law office yung wallet ko. Very honest naman. Binigyan ko na lang siya ng pabuya. Pero may money ka ba dun or cards lang? Cards. Pero more than the money, it's the cards na very identification important. Cards, yes. Ako naman, habang kausap ko si Kevin, nasa Rob kami. Nanakaw yung sa Jollibee kami kumain kasi. Dun sa labas. So, ang daming tao. Nakita sa CCTV, sinungkit sa likod ko. Kasi ba naman yung bag ko, nilagay ko sa baba. Sa nanay ko pa naman yung bag kong yun. So what happened? Na-recover mo yung bag mo? Ayan. Not anymore. So na-consummate talaga yung crime of theft and wala naging remedyo. Si Counselor Sheena. Charge to experience na lang, Jordan. Na pag nagde-date ka pala, you mind also your pa rin. Huwag masyadong di ba, engross sa pag-usap. So kitang-kita Sheena na very relevant ini mga kahabutan na ini because this happens every day. Ini mga petty crimes every day. Like theft. So kaya para maaraman kang tao, na ikaw ka mong remedyo. Yes. Lalo na kung yaon duman gabos na elemento kan pigaabot na theft. Under Article 308 of the RPC. Yes. Okay, we can proceed to the second question. Yes, the second question. The second question is, here, let me read it.
Dear VG Attorney Grex, ang sa kuyang aki, tas ako nagsistay sa boarding house kang sa kuyang pinsan na nasa abroad. Dahil ining pig-istaran mi harani sa public school kung saan ako nagtuturo, nagdesisyon ako na magkuaki yaya para sa sakuyang aki. I noticed lately na nauuaran akong kwarta. Huna ko, nami-misplace ko sana o nalilingawan ko kung saan ko biglaan. But then, 2 weeks ago, sabi kang aki ko, nahiling niya daa si yaya niya. Nagduman sa bedroom ninda, kinuasubag niya, nagduman sa kitchen. Ano naman ang gad po subag sa kitchen? O dadarawin sa kitchen, bakit? Dahil niya man da kinonfront. Worried man siya kung anong maging reaction kaya. Siyempre, nagtatrabaho man siya. Pagdais siya. So, dahil nga aram kung ano po pwedeng gibuhon sa akin niya. So, ang ginibo niya, hiniling niya sa CCTV. Nahiling ninda sa video na nagkukuang mananggad na kwarta suyaya sa bag niya. Kaya naghahapot po siya, VG, ano da po ang pwede niyang i-file na kaso. Ang pamilya daan ninda, baka man mayaman. So, nakulaan naman itong, kumbaga, issue para sa inda, tamay loan pa da po sinda, nakikiistar nga lang sinda, and dahil nga man po pwedeng i-tolerate lang itong gibo. Please advise me on this matter, Attorney Grex. Okay. So, Sheena, arag duman sa primerong kaso, gabos na elements ng theft, the 4 elements are present. So, theft man po pala ninyo. Theft man ini, tadi man na violence against any person, Dahil or force intimidation. upon things, dahil mo tabi pigrang kaso pintuan, nagduman sana, sa loob ng kwarto. Kaya ako naman sa laog eh. Yes, May tiwala. may tiwala, may trust, or confidence duman sa tao na ini. So, in this particular case, ang krimen na nakomit is qualified theft. So, ang crime ng theft pwede ma-qualify kung sa perpetrator o sa nagibo ng krimen, may kakaibang relasyon duman sa offended party. Yaya siya. Mas halakaw po kailang penalidad. 2 degrees higher ang penalty na pwede ma-impose for qualified theft. And ang sailing kong pwedeng, ang importansya kaini, this is not unusual. Tungkol mo yan ang mga mothers, o mga single mothers, na nag-empleyo ki mga yaya. So, maray man nga ni ko siyang CCTV. And maray man nga ni di i-confront ora mismo na di man talaga siyang evidence. Pwedeng pwedeng balikan sa akin niya. Pwede ba ko man talaga tunay. Yes. So, ngunyan, I think it's best na maaraman ka mga viewers sino po ang liable under qualified theft? Yes. And how is qualified theft actually defined under Article 310 of the Revised Penal Code? Yes. So babasahin po natin to in English and then we will try to translate it. Yes. Lalo na si Sheena magaling na mag-translate from English to Bicol. So Article 310, qualified theft. The crime of theft shall be punished with the penalties next higher by 2 degrees. Okay. Than those respectively specified in the next preceding article if committed by a domestic servant, ini tayo sa mga yaya. Okay? Ini pwede man tayo ini mga drivers. Okay? Or with titiwalaan. Or with grave abuse of confidence. Okay? Or if the property stolen is a motor vehicle. Okay? Mail matter or large cattle or consists of coconuts taken from the premises of the plantation or fish taken from a fish pond or fishery, or if property is taken on the occasion of fire, earthquake, typhoon, volcanic eruption, parang albay na albay ito or any other calamity, vehicular accident, or civil disturbance. Calamity. So, hindi nga Sheena, ang lay talaga pwede maka-anticipar yung mga araw kaya ini mga human condition na pigaapod. Tama. So, may qualifying component. Nagkaigwa tayong abuse, can trust, or confidence, or abuse kan sarong pangyayari na difficult na nga ni. Difficult na nga ni, Lalo pero na naging ng advantage. pandemic. Oo. So, kung tabi maaraman ka mga muyang, bako man muya, so nag-iisip sinda na mag-iigwa sinda instant gratification, na magkuha ng bakong sa inda, lalo na kung piktiwalaan ka mo in the first place,
or araman nito nagkasakit na sarong negosyante, for example. So nangyari sa LCC na pigraot so habang maigwang bagyo, defenseless property, Yes. nagloog sa mga tao duman. Kung makonvict ka under those circumstances, qualified theft, Ang apo duman. yes, and 2 Right. degrees higher Yeah. ang penalty pwede ma-impose sa imo. Tama. So, kay Puan sa hiling kusina, ang tao, maaraman na crime does not pay. Na talagang piling igwaan na balik sa imo. Gwa. Under the law. Under the So, law. bako tabi ni sa abstract concept, pwede tabi ni ma-apply for all practical intents and purposes. Kung may gidi mo tabi ka maaro kay ining act, you can be punished for it. So sana po, let's take advantage of the trust and confidence given to us. Kung ano tabi ang tiwala bigtaw sa tuya, lalo na sa mga public officials, Yes. may mandato bigtaw sa imo, Public office di ka po as well. mag-abas, Yes. because, di ba? Dahil sobrang tiwala. Ang boto nga ni Pilaborinda is sacred right given to a person, the right to vote. One of the highest constitutional rights. So sana po, warning man ini, bukod sana sa mga simpleng tao, because these are petty crimes, pero sa mga tao na may impluwensya sa society, like politicians, like people in power, Yes. na sana po i-limit natin or talagang i-prevent natin na to give in to temptation. So sana maging honest officials po tayo. Yan. Kaya naman, lodi natin. Pero iba naman talaga ang theft sa pag public official. Depende yun sa amount. naman. Iba Pwede yung pagdarambong yan pag more than 50 million. Plunder Oo. Oo. Dahil malaki ang tiwala sa mga public officials, mas malaki din ang penalty. Ang Yes. degree. Oo. BG. Eto Oo. naman, nabanggit mo kanina, no, sa LCC, so nagnakaw duman, Mhm. ini po, sari-sari store. Ayan. Or Okay. grocery store. Oo, salit na grocery store. Yes. Oo, nagbabantay daw po siya kay grocery store. Mhm. And nahiling niya sa saro na nagbakal duman sa iya na nagbakal, kundi di nagbayad. Nagkuaki bath soaps and shampoo. Mhm. Pigkag sa jacket. Yan sa jacket. Mm. Ayun. Pigkag sa jacket, Jordan. Oo. Imagine. Pero actually, bukod din unusual. This happens Nangyari po Lalo sa mga convenience stores na maluyang sa indang CCTV component Oo. duman. Oo, or day man yan isim na nahiling niya. Oo. Na talagang nahiling niya. Nahiling niya mismo. Oo, nahiling niya mismo. So, di nakaluwas kang tindahan-tinda. Or di Dahil- nakarayo. Dahil, Oo, na-prevent niya from Oo. Ini-stop niya nga ni so thief, bago pa nakuha Yes. so items. Oo. So, ang issue digde, Gusto niya mag-file. gusto niya mag-file, Pero- is this theft? Oo, pero so father niya, sabi day man da ma-prosper. Kasi, day man nga ni talaga na-consume. Kumbaga, day man nakuha. I mean, naginibo, pero day man talaga nakuha sa items. So, paano daw po ini BG? Ano po ang po pwedeng Yeah, ibubuhin okay. yan? So, ikaw na kitang duwang questions na nainat digde, na ping-explicar ta ang mga pig-apod na elements of theft. Okay? Digdi sa kaso na ini, actually, gabus na elements present. No. Oo. Ew. So, kipon maraman kang tao mo niya, nagdadawag sa tuya, pag-araw pa lang kayo ini, Maski pa lang day nakuha so mas kita nakuha, dahil mo Theft man na-dispose, giraray. dahil mo napabakal, Oo. all the elements are present, the crime of theft is already consummated. Right. So, pwede pa rin siya Oo. mag-file ng action for theft. Criminal action for theft, duman sa na-stop niya. Maski Na- pala. Di ba ang sabi doon, there should be a taking. Just the taking. Tigwa. The act of May taking taking. na, pigkaag duman sa jacket. Oo. Okay? Yes. Ikaw ang intent to gain, of Oo, course. oo. Subagay na, masig shampooan or May sabon value. sa may valuean. Okay? Then consent kan owner. Ew. Kag sa diri kang sari-sari store. Tama. And then ano pa sa fourth element? Kaipuhan. Ito. Ah, that it was accomplished yes. without. Yes. Di naman pig Then siko, violence, oo. kahera, di niya pig takot, Di- di intimidation, Day man. di niya pig kung iwang stante duman, di niya man pig pasa. Imagine mo Oo. kaya may may patalim. Tapos para shampoo man sila mo. Oo. Mayroon ako naman kung araw kayo. So theft and Tama. so klaro na pag may araw ka na sarong event sa sarong business, that is already theft. Mas kinadakop mo and daingin ako mismo so item. Theft man gararay. Pwede mo pong kasuhan.
So, nagkuha. Okay. Kasi bago Bishi, nasabi mo, so, Distinction? plano mong i-distinguish. Yes, So, oo. dalawa. Anong pagkakaiba? Oo. So ito yung mga Bicolano, ang di kita talagang ang satuyang instant reaction, ang pag-aabas, O paghabon? pag-abon, arugaan, is pantay-pantay lang yan. Pero pakupalan, under, pala. may concept ng robbery. Yes. Digdi tabi, ibang gabos na elements, pero may bigaabod na violence against a person or against a thing, may force upon things, may pagtakot, ini po, robbery na yan. Robbery. For example, ang nangyari dito sa store, ang pagibo ng offender, nagduwas ki kutsilyo. And then, pag di mo buksan ang cashier box mo, gagadunon ta ka. Ikaw ang intimidation. Or kung talaga may physical violence. Sinuntok, for example, unconscious, tapos Kinuha. nagkuha. So, Or, for example, sarado na sa tindahan, pigbuksan. pigbuksan forcefully sa pintuan o nagpigpa sa bintana, naglaog, pigkuha sa gamit, nakaluwas, that's already robbery. Yes. So, mas mataas po yung penalty nun. Yan. O yun. So, malinaw na po pagkakaiba ng robbery at theft. Oo. So, pwede mo na yan sabihin, di ba? So, pwede ito pala yung, halimbawa, cellphone mo, ninakaw, nang hindi mo naman nanonotice, di ba? O, theft yun. O, dahil ka man tutukan. Yes. Pero robbery na pala ito. May violence. Diba, may mga personal experiences kita na pwede tang i-test sa araw kaining elements of theft under Article 308 of the Revised Penal Code. Since, based on our discussion, for example, bisikleta. Bisikleta, ning karong tao, for example, and igwa akong emergency, kaya po mo talagang gamiton. Yes. Pigkuha mo siya, nagsakay ka, and then nag-pedal off ka. Okay? Is that already theft? Yun na. Kasi lahat ng elements nandun na, no? Maski nga oo. Para the Ano only Pero dapat defense. may consent. So, halimbawa ngayon talagang the is owner, pwede kaya mag-letter ka lang. Nag-aag ka. So, Pwede yun maging po kasi. mitigating circumstance or pwede maging ini. Oo, pwede nang Complete, excusable na, wala Oo. na. Oo, day na lang. Kasi halimbawa, kaipuhan ng dadarahon ko si or yan. kaya mabahala kong bulong, Yan. tigihika na or so Yes, right. nebulizer, may kukaon ako sa tiyaon ko, tiga-atake na si papa ko, o pwede. Sino pa exemption dyan? So, huna mo sa imo. Minsan oo. may mga bagay na generic pare-pares na ang model, Iyo. ang forma, for example, Oo. nasa lock ka. Nasala. Pero may mga tao dyan, Jordan, na naglalaog na sila sa sarong condo unit, una niya si Iya, naglaog sa kwarto, pag mata niya, iba na sa kailipan niya. In good faith. Dahil niya aram na subike pala na ito, napiguan niya, bakong si Iya. Paano ito? They intend. They intend to gain. That's why it's not. It's not theft. It's not an offense under the revised penal code. Ano ba daw ang mga personal experience? Jordan, di ba di ka igwa ka? Manugod sa ano kay ining Mga alakas issue. mo, ganyan. Oo. Ay, paano yung pag ninakaw ng jowa? Pwede ba yun? Oo. Pagtabag Oo nga. kipritos. Ano? Pagtabag kipritos. Pagtabag kipritos. Oo. Pang-ikos ito. Okay. Sheena, napakaganda nito. Ikaw tabi kitang talagang nag-engage ito yan niyan. Si Miss Hanelin Maceda. Sabi niya, parehas nangyari sa ukay-ukay. Ayun. Natigbantayan ko, nadagop ko sumabas, nakuha su item sa stool ko. Tighabol ko, tabata, charge ko ito, saka pag nawara, charge sa iya. Di pa ako masaksak. Pero itong issue na di pa masaksak was after the fact na. Hinabol niya. But I think, kung magaling ang prosecutor, Oo, pwede maging robbery ito. Pwede. Oo. Oo. Kasi hindi pa naman completely nakaalis siya. Yes, Oo. yes. May chance pang ibalik. But instead of ibalik niya, nang-threaten pa siya. Oo. Pwede Para robbery. ma-make sure na talagang... Oo, So, pwede. Handelin, thank you very much, ha? Salamat. Diba, diba pag kitang ibatigde? Oo. Oo. Ay, may pa-shoutout, tabi kita, Sheens. Sabi niya, hi ma'am and sir, pa-shoutout po ng happy 8th birthday sa anak ko. Siya po si... ang mother po ay si Lani Lord Aguila. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. And maya ko man tabi mag-plug digde, of course, with the consent of
paring June, please like our FB page, Vice Governor Attorney Edsel Grex Lagman, Province of Albay. Yan po. Right. And siguro, sa mga additional likers natin, baka pwede rin ako mag-alay S&D. Mamimigay din tayo ng konting pampaload. Ano Oo. ang SND? Sir, Novel de Luna. Okay. Sorry, sir. Sorry, sir. Oo. Ito maganda rin po to, Shinzo, from Yvette Lopez Jimenez. So, sarong sharer ini, kan OB. VG, pwede ko tabi kasuan ki theft, suikos. Suikos me, kinuha kaya, sir without my consent. Sumirindalan me. Nag-joke siya actually. Laog naman daw po sa apat na Apat na elements. So, pero, ang ikos po, bako siyang baka siya person. Bako pa siya tao. Wala siya naman So, di siyang criminal intent. Sa tao nga ni Sheena, Sige, sinuso kita. Ba't natin sinagot? ayun nga, tatay ko pa nabasa completely. Actually, mas tao ko ka, pag sarap kang imbecile, Yes. Oo, Yes. arrogant. Yes. Tama. may mga arrogant below the age of 18. Oo. Wala kang discernment. Oo. Tama. You will not be criminally liable for theft. Yes. So kahit tao ka, may mga elements pa rin that can absolve you from the crime of kasi theft. under the revised penal code, dinidefine talaga yung persons na pwedeng kasuhan. And persons, hindi lang siya tao. Yeah. Pwedeng organization. Ka talaga, Yvette, napaka-ano mo. Napaka-funny mo. Napaka-funny niya. Si Christy Gianan, shoutout po sa mga taga-Tiwi. Ayan. Hello! Christy. Hello sa mga taga-TV. Taga-Tiwi, si Icebo. Watching from Malilipot. Malilipot. Chapter. At si Mike, MK Nuiles. Of course, From Kamaligdo. Kamalig. Oo. Ang dami nagko-comment. Kaya Nakakatuwa engagement dito, actually. Yes. So, maraming salamat po sa lahat ng mga naka-tune in ngayon at nais din namin na i-remind kayo to join the OVG guest list. Punta po kayo sa page ni VG Grex, Vice Governor Attorney Edsel Grex Lagman, Province of Albay. Nakalagay po doon yung post namin na question. Okay? Sabi ni VG, tatlong sagot. You can give 3 questions. Pero pag nakuha lang nito sa pwede na kamong manggana with 30 pesos na load. Okay? Duman po kamo comment hanggang Thursday. So hanggang sa aga lang po ang pag-comment. And by Friday, i-announce po sa page kung sisay ang manggagana. Base po sa Indong Simbag. So, mga paboritong moments ni VG, kaya di ba si Ma'am Shelo Borselagman? Yeah, Kang siya aki pa, kang siya teenager, and kang adult na siya. Okay? So, yan po ang OVG guest list. Yes po. Okay, sa gabos na maluya ang internet, pwede tabi nindo pwede niyo po panoorin na lang ulit sa replay itong OB installment Yes. sa page ko. Okay, so this will be shared po. So, yun po, you can watch it again, no? Pwede, 24/7 available sa OB at sa page ni VG Grex. So, tingnan nyo naman, nagsanib puwersa ang VG at OB at maganda kinalabasan. Abangan po ninyo ang susunod naman na installment ng Tabang Legal, True Love ni VG Grex. Pero wala ko tabing iparam sa gabos that this will be the first and only time na we will be using the platform of OB. Yes, because baka subog man tabi kay June because I don't want to politicize Opinion Bicol. Maya ako maaraman ng kabos that Opinion Bicol is an independent media platform and maya ko sa natabi ining gibon for this installment para mahiling ta ang difference kung sa tuyang engagements sa tuyang Facebook page and of course sa OB. Okay. So I guess we have to again thank our sponsors, si Governor Albichara for this conference room through his secretary, Mitch and si Mitch and si Jessie. Jessie. Of course, ang technical person na nagtabang sa tuya, so naman tabi sa mga administrators, kan OB, Yes. si SK Chairman El Guapito, Honorable si Hado, Jordan Alpajaro, and ang sa tuyang nagtuon ni permiso, Deng theft digde. Tagtuo ki permiso May consent. Tita, ninakaw lang so paano pala yun, VG, kung hindi naman personal property, nakigamit?
ng Mhm. page. O, di ba? Yung mga ganyan, wala Palagay nang, ko, o, di ba? we can Oo, cybercrime. cybercrime. We Tingnan can look natin at the yung Cybercrime Prevention Maganda yan. Act of 2012. Perhaps we can kasi mo yan, digital age na kita eh. Yes, Sa mga oo, masunod hindi na na kailangan mga personal property na installments. mga Pero palagay ko ganito. papasok eh. But there might be a provision under that special law Yes, tingnan natin. na pika-punish ito. No need to go to the RTC. Oo, Kung correct. kung punishable ito under that special law. Yes, yes. Nandun na rin, baka nandun na rin yung elements Yes. and penalty. Ah. Okay? Okay. So, So, again, thank you very much, VG. Namiss Thank ko ini. you. Oo. Paligid ang tayo nakapagtabang legal. But of course, the questions are still continuously being received by our office. Yes po, you can Oo. message our page, and we will protect your privacy. Don't worry. Oo. I-send nyo lang po ang message ninyo sa Vice Governor Attorney Edsel Grex Tagman, Province of Albay, FB page. Thank you very much. Just mabalos po sa Indoga Boss. Thank you. Thank you. BGB